As of 11 a.m. po ito. So, napanatili ng bagyong si Oring o Dojuan ang lakas nito at halos hindi na naman gumagalaw sa silangan ng Mindanao area. Bagamat po magandang araw po sa ating lahat. So, update lang po tayo dito sa ating tropical storm na si Oring. As of 11 a.m. po ito. So, napanatili ng bagyong si Oring o Dojuan ang lakas nito at halos hindi na naman gumagalaw sa silangan ng Mindanao area. Bagamat posibleng humina pa ito ay magpapaulan pa rin sa malalaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at dito po sa may Mindanao. Kasalukuyang impormasyon po nitong si tropical storm na si o ang bagyong si Oring. So ito ay nasa layong 335 km east ng Hinatuan, Surigao del Sur, at ito ay may taglay na hangin malapit sa gitna na aabot sa 65 km per hour at ang pagbugso nito na aabot sa 80 km per hour. So ito ay ang kanyang pagkilos, ito ay almost stationary, so or hindi halos gumagalaw dito sa Philippine Sea. So nasaan nga ba ang bagyo? Ito ay napakabagal na kumikilos papalapit dito sa Caraga, Eastern Visayas area, ngunit ang outer rain bands nito ay nagpapaulan dito sa may malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at saka sa Mindanao. Ang sentro nito ay magkakaroon ng landfall sa Caraga mamayang gabi, posible na mamayang gabi o bukas ng umaga at tatawirin ang Visayas Mimaropa area hanggang sa Martes. Hindi man direktang daraanan ng sentro, ang pinagsamang epekto ng amihan at bagyo ay magpapaulan sa malaking bahagi ng Mindanao at sa Southern Luzon sa mga nasabing araw. Samantala, ang pinagsamang epekto ng surge ng northeast monsoon o amihan at tropical storm na si Oring ang nagpapaulan sa malaking bahagi dito sa Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao ngayong araw. Ito naman ang mga lugar dito sa Southern Luzon at Visayas area at sa Mindanao area na under pa rin po ng tropical storm na si Oring, tropical signal number 1. Sa Southern Luzon po, ito ang mga lugar: Sorsogon, Masbate, kasama ang Tigaw at Curias Island, Albay, Catanduanes at ang eastern portion ng Camarines Sur. Kasama dito ang Caramuan, Presentacion, Sangay, Buhi, Iriga, Tabua, Bato at Balatan. Sa Visayas area naman, ito ang Northern Samar, ang nalalabing lugar ng Eastern Samar, Iliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, Bohol, Siquijor, Negros Oriental, Northern at saka Central portion ng Negros Occidental, Eastern portion ng Iloilo, Capiz, dito sa may Eastern portion ng Capiz. Sa Mindanao naman, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, Cavite, Misamis Oriental at Bukidnon. Yan lang ang ating update po sa umagang ito. So lahat po natin mga kababayan na nasa signal number 1 ng mga lugar, so maging alerto po. Iwasan po natin ang mga mabababang lugar na posible pong magkaroon ng mga pagbaha at ang mga nasa lugar naman ng mga bulubundukin. So iwasan po natin ang mga pag-landslides. Yan lang ang ating update. So magandang umaga sa ating lahat.